welcome back to my channel. For today, we're gonna have another video. So, for today, mang grocery may pero mag-withdraw sa may usa. Hala, papunangat mo? Yung pagod na yan, hindi pa tayo, nandiyan na yan. Ito, yung bago. Ay, BPR. Noon naman ko LAKWATSA. So, I'm with my brother and with my cousin. Busy ang auntie niya. So karon guys, mang-grocery ko no Jaime. Alakit ka, kanya. Galatagaw ni. Kay, mag-exercise ko no. So, nasa mga basher. Oh my goodness. Ano po masasabi niyo, sir? Wala naman bago. Nung pinagawa ko to, ganun pa rin. What? Yeah, just a little bit of change. Tingnan nyo, pinalinis ko to nung nakalang buwan. Wala pa rin naputol. Wala ka talagang labas ko. Mang grocery manggudunta ni. Para na butahan na. Nalang grocery ta. Ay, ato ta mang grocery ato na mahal. Ay, mayaman eh, no? Dayon ano. Yung pag-abot sa ano counter. Guys, we are currently here sa the Forbes. My gosh, super pata pa ko nawang. Kapila na akong iyon pero mag-grocery yun ta. Pero wala, I feel sorry. So we end up here and I don't know what we're gonna do. So we're just gonna take pictures. I don't know, my kuyog. Just mag-take pictures. So wala ba dahil mag-vlog no? Nagbuang. Bakit na bata? Yat! Ang mabait din siya, wala siya keep of the grass. Mabait na bata. Di nag-shortcut, dumaan sa lane. Very good! Chuchu! Tara,
Dali, puso! Kabila! Ay, wala na. Asa naman daan punta? Asa naman ta punta? Ang ipagkayuhan. Asa naman ta punta? Asa naman ta karon? We're currently What? in the back or the front or the back front of the. We So actually what's don't this? know where we're going, pero bitaw mga tulmig aura. We're going to Aura, like Aura, the mall. SM Aura. Yeah, it's in Aura. Like Corodero. Yeah, oh my God. Oh, dahan ng gabi tayo. Ano, kaya Batay. dahan ng gabi tayo. Hindi tayo lalagay na. Dahan ng gabi tayo. So, oh my God. So. Oh my God, what's going on with my hair? God. Actually, di na kami Hi, welcome back to my channel. Opening spill ako. opening spiel. Opening spill. Welcome back. Sanin. Welcome. Ano sa Aray, Ano sa mayong adlaw. may nagay. Alin pa yung adlaw? Alin pa yung adlaw? Mayong adlaw. Sus, na nagsinaw sa itong mga halibans. Adlaw sa inyong kaadlawan. Ugo? Anong? Man po yan. So, kung naman? Ako nagsulat. Wala pa lang. Cover ko. Sa ibang to. And then, ha? We vlogger ka. Oh. So, we're just gonna eat lunch. Try. Thank you. Kalamansi. What? Let's go.